Pag! Hulok ka dyan! Naabangan nyo. Papatayin nyo na to. Uy, game. So yun, no. What's up sa inyo mga Aji? So gagambino pa din. So ito try ako ngayon mga Aji. Itong gagamba na to, pareho to na 4-0 to mga Aji. So tiyak to. Paunahan lang ng kagat to. So tignan yung picture. Yan yung picture mga Aji. So tigre yan sa yung ano ba ang kulay nito? Brown or gray. Gray yung kulay niya, no? Medyo payat lang siya. Pero tiyak yan mga Aji. Paunahan ng kagat lang yan. So, kasi 4-0 pareho ang gagamba, no? So, hindi ko sinasabing tatakbo yung isa or matapang yung ano, pero sa tingin ko mga Aji, bibigay ng magandang laban to. So, walang kakalas to mga Aji. Pagkagat to, bahala na. So, kunin natin, no? Nandiyan yung picture, so pakita nyo sa kasama nyo kung nasa tigre ba siya, medyo lamang ng kaha. Yung gray naman, yun lang talaga yung pinakaiba nila, medyo lamang ng kaha yung tigre. Yung gray almost identical naman. So hindi naman natin masabing lugi yung gray, no? Kasi medyo may kaha din naman siya. Makasabay pa yung ano, napuputol ng puno. So labas muna natin, no, yung tigre. Napuputol ng puno dito. Yo mga Aji, yan, dinab na natin to. So ito yung tigre, no? Medyo makapal talaga. Kapal yung tiyan ng tigre. So 4-0 to. Dinam natin kasi yung nagpuputo talaga ng troso. Grabe. Hindi kaya, no? So yan. Kahit luma ng gagamba to, grabe yung tapang nito, no? So no doubt yan mga Aji. Matapang talaga. Kasi 4-0 yan. Yun nga kasabihan natin pag winner, no? Winner talaga. So, labas na natin yung gray. Pero bago yun mga Aji, ito yung highlights ng tigre, no? So, panoorin nyo. Uy, game. Alak ka. Naunahan nata yung pula. Naunahan siya ata. Knockout, no? Naunahan niya ata to. Wala na, hindi na binitawan, no? Bibitawan pa kaya? Wala. Wala ka. Wala na. Pass game mga Aji. Kumagat din sana, no? Kaso hindi nakaabot. Ito yung gray naman, no? Labas natin yung gray. Ingay talaga nung ano, nagpuputol ng troso dito. So ito naman yung medyo gray, no? So medyo may katawan din siya. Tapos mabilis pa rin naman, pero hindi na siya yung naglalakad bangaw, no? Kahit paarawan mo to siya, kahit pakainin mo ng ano, sprayan mo, yun na talaga yung galaw niya, no? Pero nakakapandaya ito mga Aji kasi most likely magkukumpiyansa kayo, no? Kasi hindi na nga ito naglalakad bangaw. Pero bago natin umpisahan yung laban, no, pakita ko lang din sa inyo yung last fight niya, yung nag 4-0 siya, kasi yun yung mga video na hindi natin in-upload na kasi diretso na natin pagbubanggain natin itong mga solid natin na gagamba. So tignan nyo mga Aji, ito yung highlights niya, no? Naabangan nyo. Papatay mo ito mga Aji.
Ala ka. Sige. Sige. Ala, agat din siya. So yun mga Ajay, no? Napanood nyo yung highlights ng dalawa, yung Tigre sa katong Gray. So antay lang tayo ng konti kasi yung nagtutroso talaga dito, no? Pero ganun pa man, umpisa na siguro natin. So tignan nyo ulit yung picture, pakita nyo sa kasama nyo. Yan sila, no? Yung Tigre sa yung Gray. Almost talaga identical to mga Ajay. Parang tapos labi ko sa inyo. Ito mga Ajay. Isa nung laban binanalo yung Gray dito. Tingin ko lang bakbakan to. Kasi halos wala na. Hindi yan talaga maano yung game na. Tigre, no? So game na natin. Gray natin yung panalo dito. Sumakto pa mga Ajay, laro tayo ngayon, no? So yun, no? Saputan niya. So yun lang mga Ajay, no? Maraming salamat sa panonood. And God bless sa inyong lahat. Gising. Pag! Ulo ka dyan! Ulo ka! Pag! Ala, sige. Sabi sa inyo mga Ajay, hindi na to kakalas. Ala ka. Sino kayo? Patibayan to mga Ajay, ha? Kasi parehong 4-0 to, kaya walang kakalas dito mga Ajay. Parang lugi yung Tigre, no? Pero sumasapot pa rin siya. Ala ka. Ala ka. Sige. Ala ka dyan. Ano na kaya? Ano na? Bumalik pa rin yung Tigre, oh. Kaagat pa rin yung Gray, oh. Grabe ginagawa, oh. Yung Tigre sumasapot pa rin, no? Yung Gray medyo tagilid na yung Gray talaga. Pero babalik pa. Sige, babalik pa siya mga Ajay. Balik pa siya, may lakas pa. Ito natin ni ano. Ano pa? Grabe, no? Kung may lakas pa talaga tong Gray sana, babalikan niya pa to. Bubiluhan niya po. Kasi palinhado na kasi talaga, no? Disgrasya pareho. Grabe, oh. Stroke pareho to mga Ajay. Magalaw pa unti, oh. Magalaw pa naman unti yung Gray. Alam mo, babalikan pa ata, oh. Oh, babalikan pa mga Ajay, oh. Babalikan niya pa, oh. Alam, babalikan niya pa. Grabe to, babalikan pa. Hala ka. Hala ka dyan. Hala ka, grabe. Grabe to, non-stop. Hala ka. Grabe ginawa ng Gray, no? May lakas pa nga talaga siya. Binalikan niya pa, oh. Grabe to. So wala na, hindi na nakaagat yung Tigre, oh. Angat na yung pangil ng Tigre mga Ajay, no? Angat na. Hindi na siya nakaagat. Ayun, no? Pero buhay pa siya, no? Grabe, sasapot pa rin siya. Kaagat pa din. Wala kayo, diskarte yun, wala. Saputan mo na. Grabe yung resistensya ng mga to. Ala ka, kaagat pa rin yung Tigre. Nakaagat yung Tigre mga Ajay. Nakaagat sa paa. Kagat-kagat nung Gray yung paa ng Tigre pala. Kagat ng Gray yung paa ng Tigre. Kumagat ulit yung Gray, oh. Grabe. Hindi talaga bubuhayin yung Tigre mga Ajay. Ito yung 4-0 pareho, no? Grabe to mga Ajay. Ito talaga pinakamatapang na mga gagamba natin. 4-0 kasi pareho to. Grabe yan.
niya, no? Sinisip-sip niya na, ano. Panak kung panak to. So, declare ko ng panalo yung gray mga adya. Kasi, sinisip-sip niya na, ano. Sinisip-sip niya na. Yan, no? So, yun lang mga adya, no? So, sana nag-enjoy kayo. So, gagambino pa rin. And, God bless sa inyong lahat. So, sa mga malalapit dito, no? So, abangan niyo yung pag-giveaway natin. Malapit-lapit na. Kasi, malalaki na yung gagambang Japan natin. So, lumalaki na pala. Lumalaki na. So, bibigyan ko kayo doon. And, yun lang. Maraming salamat po. And, again, ako si Gagambino.